So hi guys, welcome back. So this is Ima. So for today's vlog, ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman ng bag ko. Wala lang kasi parang sinuggest sa akin ng friend ko. Sabi niya bakit hindi ko daw i-try mag-vlog kung ano yung mga laman ng bag, kung ano yung laman ng bag ko. So, yun. Meaning i-vlog ko ngayon para para may para may ma-vlog lang. So, siguro hindi masyadong mahaba tong video na to kasi wala naman masyadong laman yung bag ko. Like, ipapakita ko lang talaga yung laman na like, yung everyday talaga na dinadala ko sa office. So yun. Pasensya na cut kasi tinanggal ko yung hoodie ko kasi sobrang laki. Kasi hindi sa akin yung hoodie na yun. Like, hiniram ko lang. And parang nagmumukha akong hanger. Parang, hindi naman pangit. Pero, mas okay na yung hindi na ako naka-hoodie. So, yun. So, ito yung bag na dinadala ko everyday. As you can see, may sumisilip na cup noodles. Like, lagi talaga ako may dalang baon papunta sa work. It's either yung delata or cup noodles. So, yan. Obviously, ito naman yung naunang lumabas. So, ito. Mahilig talaga ako sa ramen. Pero mas gusto ko kumain ng ramen with someone. Like, may ka-share ako. Kasi hindi ko siya masyadong nauubos. So, like, so tuwing kumakain talaga ako ng ramen, like, may ka-share talaga ako dapat. Yun. Next is baso. Ba't may baso sa loob ng bag ko? Kasi, hindi kasi ako nag-aalmusal dito sa bahay, so wala akong oras para magkape. So, pagkadating ko sa office, yung una kong ginagawa, magla-login ako. And then, pag like nakapag-set up na ako sa station ko, nagtitimpla muna ako ng kape bago ako mag-start ng work. Yun. So, kailangan ko ng baso. Next, coffee. Yan. Siyempre, kaya nga may baso ako kasi magkakape ako. So, ito yung kape na dinadala ko sa office. Actually, like, isang beses lang naman, isang araw, yung nauubos ko nito kasi hindi naman talaga sa akin yung kape na to. Sa ate ko, kumukuha lang talaga ako. So, ngayon, paubos na yung kape niya. So, sorry. Next is spray mist. Yan. Kasi hindi ako nagdadala ng makeup kit sa office, or kahit every time lalabas ako ng bahay, wala talaga akong dalang makeup kit. Kasi tinatamad talaga ako. So, yung ginagawa ko, like, after ko mag-lunch, ginagamit ko muna is yung oil blotter bago to. So, eto lang talaga yung lagi kong dala. Pero, for example, like, lumalabas, like, parang, like, gala lang, like, dinner, or magmomall, ito lang dinadala ko. Hindi ko dinadala to kasi maliit na bag lang yung dinadala ko pag lumalabas. Okay, so next is wipes. Sobrang kailangan ko to. Like, wala. For, hygiene. Actually, yun lang talaga yung laman ng bag ko. Wala na, guys. Yan lang. Ito, key ng dorm. Yun lang, wala na. Like, hindi na ako nagdadala. Like, yun lang talaga yung laman ng bag ko. Kasi mas importante yung yung pang-almusal ko kaysa sa mga makeup. So, yun. So, nakita nyo na yung laman ng bag ko. So, I guess that's it for today. So, thank you so much for watching. Wait. Yeah. Yung sa previous vlog ko, diba, nag-answer ako ng mga questions na tinanong sa akin sa Facebook. So, after kasi nun, after ko nag-upload ng video, after ko nag-upload ng vlog, may mga questions pa na bago. So, hindi ko siya sasagutin lahat. Pero may isang tanong doon na parang sinabi niya talaga sa akin, hindi, sagutin mo to. Gusto ko isasagot mo to sa next vlog mo. So, yung question niya is,
Ano nga yun? Like, teka, nakalimutan ko. Yeah, yung tanong niya is like, sino daw yung... Pwede sa next vlog ka na lang. Yeah, promise, sasagutin ko sa next vlog ko. Tatandaan ko muna yung tanong mo. So I guess that's it for today. And thank you so much for watching. And please don't forget to subscribe. And you have a good day.